Hello? Yes? Sige po. Mga anong oras po kaya darating ang Rescaldo? Good morning. And ngayon yung second day. Well, actually, first day. Pero counted siya as day 2. Kasi day 1 is yung arrival ng quarantine period. And dumating na yung breakfast namin. So, ayan. Pero super lamig. Sobrang lamig ng pagkain. Kasi sinerve siya ng 6 a.m. Tapos, pag-check ko, lamig talaga. Buti meron akong electric lunchbox. So, isa to sa mga nilist ko nung nasa SG pa, na sabi ko kailangan ko ng electric lunchbox kasi baka malamig yung mga pagkain na si-serve. And medyo gusto ko kasi yung mainit-init na pagkain. So, ayan. So, nainit ko na siya. And usually dito sa hotel, sobrang konti ng tubig. And every time na pupunta sila, 500 ml of water lang. And then I checked, yung hotel magbibigay lang sila ng max na 2 liters for the whole quarantine period. So tinanong ko kung magbabayad na lang ba ako if I need extra water. Sabi nila, magre-request lang daw ako sa kanila and ipaprovide sila ng another water. And libre naman daw yun ng OWA. So, sa mga uuwing OFWs, may option actually to register pag uwi kung mag-OFW ako or non-OFW. Non-OFW means, kahit OFW ka, you have the choice. Meron kang choice na mag-book ng sarili mong hotel. But, hindi na siya magiging sagot ng OWA, yung food mo and all. And then, pag OFW, so ayun, sagot ng OWA halos lahat. So, kakain muna ako. Ito naman yung bintana na talagang pinagdasal ko na sabi ko, Lord, sana meron bintana. And, thankful ako kasi nabubuksan siya. Yung iba kasi hindi nabubuksan. So, kaya nabubuksan siya. If, in case na ayaw ko mag-aircon, at least merong fresh air na papasok. Ayan, silipin natin ng Pilipinas. Naisip ko lang, paano kung naka-quarantine ka na OFW pero yung bahay mo is eto lang. Diba? Ang gulit. So, ito hotel namin ay sa QC. Ayun. Masip na tayo. Baka masip na tayo. Kansarado. Ayan. And at least kapag madilim, hindi naman siya isarado. Ayan. Ayan. So, yung phone nila is retro. Sagutin natin. Hello? Yes? Sige po. Mga anong oras po kaya darating ang Rescaldo? Sige po. Thank you. Ayan. So, medyo vintage at retro yung telephone nila. And ngayon ko lang natutunan gumamit nito. And ayun, nag-order lang din ako ng Rescaldo. Though may bayad siya, pero nagkikrave ako something soupy and hot. Tsaka nag-order din ako ng cup noodles. Kasi medyo dry yung mga food, pero okay lang. Thankful pa rin kasi it is free food. So, cute na ito. So, let's check anong ulam natin ngayon. So, may sabaw sila dito. Hindi ko alam kung anong sabaw to. Pero, let's see. Okay. So, nilaga siya, mga kaibigan. Nilaga po siya. Nakakaunti. Bitin! Bitin! Sana ako dahil pang ulam. Though meron naman ako ready to eat na food, pero sige, next time. Bawi na lang paglalabas. Bawi na lang ng pagkain paglabas. Ayan, thank you Lord. One thing din pala lang nire-require sa amin is mag-self-sanitize tsaka maglinis ng kwarto kasi wala nga attend na housekeeper for housekeeping kasi ayun nga, quarantine isolation dapat, total isolation. So ang ginagawa ko na lang is nagre-request ako ng trash bag to properly separate yung mga basura para properly dispose talaga sila. And from time to time nagbabacterial wipes ako ng mga table tsaka nag-spray, nag-sanitize ng mga pumapasok na food. Kasi syempre, nag-iingat na rin tayo. And also yung banyo. So, actually, ang nasa basura ko lang ngayon is yung mga antigen test kits ko. Nakaseparate sila. So, if in case, diba, may record ako na for 5 days negative ako for antigen test.
So, yun lang. Siyempre, toilet. Ano man laman ng toilet nila? Buksan natin. Yan. So far naman okay yung toilet nila. Mirror. Yan. Okay naman. And provided naman syempre yung toothbrush, and actually naiwan ko yung toothbrush ko sa SG kaya buti meron sila. And syempre yung mga toothpaste, deodorant, body mist para lang mabango tayo. Syempre. Nagdala rin ako ng liquid detergent kasi initially pinalo ko maglaba dito. Pero na-realize ko lang din na ang hassle. So, ayan. Pero nabili ko to sa $1. So, cute lang yung size. Pero, okay lang. And, provided naman. Malinis naman yung toilet actually. Yun yung din sa iniisip ko. And, syempre, bumili nila ako ng separate na body wash, sabon, tsaka shampoo. Kasi, baka hindi okay yung sa kanila. Pero, chinek ko okay naman. Okay din yung TV. Nakakanood ng PBB. Pero usually sa laptop na lang ako nanonood. And cabinets, okay naman din. And the outside world. Yan. Hindi ko lang familiar kayo dyan. South Triangle, Quezon City. Malapit ata sa GMA. Yan. So, di ko to alam yung lugar. Ngayon ko lang ako nakapunta rito. Pero, naririnig ko na siya. Madaling umuwi kasi medyo malapit sa amin to. Though hindi ako Metro Manila, pero Bulacan lang ako. So, malapit lang din naman. Siguro mga 2 hours, 2.5 drive. Yun. So, ngayon, magte-take ako na itong COVID-19 test kit. So, usually ito yung ginagamit namin sa Singapore kapag papasok. So, madali lang naman siya. Ito yung antigen test. And readily available naman siya sa mga drugstores sa Singapore. Sa Watsons and all. Ngayon, this is my day 4. And mag-take lang din ako para, ano ba yun, bago yung swab test bukas sa hotel. At least, diba, sure tayo. Na negative tayo. So, ayan siya. Meron siya ditong parang pregnancy test. So, ayan siya. So, yun yung laman ng kit. And then, of course, yung swabbing na cotton bud. And then, syempre yung soluble, kung saan natin sasawsaw yung na-test natin sa ilong natin, yung magiging specimen natin. Of course, trash bag kasi importante para dispose natin properly. Yan. So, ngayon, buksan natin tong cotton buds. Sa Pilipinas ata hindi ko alam kung may binibenta ng ganito for home use. Pero based sa mga bali-balita or sa mga nakikwento sa akin, hindi pa talaga siya binibenta. Usually mga antigen tests or ART is supervised pa rin, and I think 1,000 pesos yung isang ganun. So nire-require siya minsan sa borders na ibang lugar. So ayan. Siyempre, saksak muna natin to. Medyo nakakailang pero nasanay na rin ako. Yan, makati siya sa ilong. Pero, okay naman. So ngayon, buksan na natin itong soluble. Then, i-mix lang natin siya dyan. Yan. Then, dispose natin properly. So, ayan. Tapos, takpan na natin yung mismo. Yan. Kung nakita nyo. Yan. And then, ipapatak lang natin siya dito sa area na to. Yan. Takot natin. So, lalabas siya na positive pag C. Pag T, nagpunta yung line is negative yung, positive yung T. Yung C yung negative. So, takot natin 4 times. 1, 2, 3, 4. So, wait lang tayo kasi dumadalo yung liquid doon sa mismong test panel. And usually naman yung sa una pa lang na under nung liquid,
sa T kagad siya papasok or sa positive. So, usually, pag wala na yun, kampante ka na hindi ka positive. Kasi, una niyang dadaanan is yung T. Then, next yung C. And may konting line of red na doon na makikita ninyo. Pero, after 15 minutes, mas magiging mas magiging malinaw. So, ngayon may nakikita na akong line sa negative. Thank God. And, actually, visible naman na siya. Hindi ko lang kung makikita nyo. Hindi ko alam kung makikita nyo siya. Ayan. Hindi ko alam kung paano focus. Ayan. Ayan. Hindi ko alam paano focus. Basta, ayan. Nasa C na siya. Ang hirap i-focus. Ano na? Basta, nasa C na siya. Ang hirap i-focus. Ayan. Sa C na siya, so negative yung result. So, ayan, yun lang. Usually, ginagawa ko siya daily para just to make sure. And nag-pack talaga ako ng madaming ART test kits. And, yun lang. Thank God. Day 4. And bukas yung swab test naman na officially from the hotel. So, yun lang.